Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan. Ang idol nating congressman, marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarang mo rin ang pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, primerong aldaw kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr., Masiram na hapon, Bicolandia. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa inyo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaabi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini mga kaaksyon, Tabang Ora mismo! Live na live kita, Live! partner! Aldaw nin Martes, thanks God, it's Tuesday. Puwera kan aldaw nin Martes, primerong aldaw sa bulan kan Hunyo. Yes, month. Tapos na. Ano nga niyang partner? Bulan kan mga karasalan. Karasalan. Tapos na, subulan kan mga piyestahan. Yan. Pero igwa pa kinatatada na nagkapirang piyesta. Siyempre. So mga nawalat-walat mga primerong simana, ay, piyesta ngunyan sa manumbalay kan ma nito. Ma nito, yun, partner. Sa dita, mapiyesta na. Mapiesta man sa dita. Yan, sa barangay dita, May nawawalan advance pa sa nagkapira. piesta. So, tapos na, so, bulan kan mga kapiestahan ngunyan, bulan kan mga, Karasalan, partner. ay, pag-urulayan tango na, taang June, inaapod na bulan kan karasalan. June. Kasi middle yan, partner, middle daakan taon. Ibig sabihin, pag end gang year kaya grabe ang gastusan. Pag lalaog man kang taon, magastos man. Kaya pag middle of the year, medyo may mga nakaka-adjust gastuson na ta, ang mga tao. may gastuson ta nakareceive na kan mid-year bonus. Yes. Tapos yung preparation, partner, middle of the year. Pero kung pabagakan mga nainot na mga panahon, bakit naging tradisyon, no? Naging tradisyon na pagbulan kan Hunyo, Parehas gulping yan, tigkakasal. partner, kan mga flowers that blooms during month of June. So, araw din ko ito kumparaan mga bride. Siguro dahil pag June, medyo papalaog na sa tag-uran. Taglipot. Pero ngunyan, climate change na, June, mainit. Mainit. Parang naudyan nga ni partner, so paglaog kan summer. Maabot ang panahon, partner. Dati bagaan summer, March pa sana, summer na. April, May. Maabot ang panahon, partner, ang summer kuya na.
mga pwedeng September, October, November, December na. Rainy season yan, partner. Dati. Yes. Pero dahil nga may climate change, medyo nag-iiba Correct. na. Para siyan kan pagburukasan kan klase, usually baga June. Oo. Pag April, May, nagaprepararan mga magurang Tama. yung enrollment. Pero ang ngunyan, ano na siya, September, October. Bagamat ano pa man yan, masiram na hapon sa mga nakantabay sa tuya sa Facebook Live, Action Co Center Facebook page, and syempre pa sa mga nakantabay sa Radyo Uragon, Catanduanes, Radyo Uragon, Legazpi Legazpi. City, Albay, Philippines, Ya, sa gabos Bicol na Region. probinsya kan Bicol Region, probinsya nin Masbate, probinsya nin Islang probinsya nin Catanduanes, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, and the province of Albay. Hi po sa Indo Gabos. Kumusta ka mo mga manoy, mga manay, Ay, mga partner. tiya, tiyo, pai, and may? You miss one half of your life. Nata ito, partner. Dahil ka nag-iba sa samuyang outing, Ay, team building. Nag-outing ka mo. Ay, nagsadiri man ako. Kaya baga nagaparaas ka man, Oo. tapi naipike mo man si Buko. Yun, nagduman ako sa pistahan. Duman sa Tinambak. Tinambak ka, Ayan, Marilisura. Camarines. So, kumusta man naman, partner? Ayos man, partner. Bala, pag abot ko, pirang harong ang nag-iimbitar sa kuya kung sa'yo na kumaduman. Uy, gayaon nga si Mr. Seram. De. Tada. Uyan nga si Iba-iba Kapay sa Leon kumpwa. niya. Aram ang mga preparasyon sa kumpwa, partner. Aram na ninda. Dahil maninda ko preparang kay kaldirita. Sisarin mang kaldirita, dinuguan. Nata, partner, abo muna sa mga karning taba. Masira mo na Aram yan. ang prepara sa kuya. Adobadong native na manok. Tinulang native na manok. Kuyan. Ako, partner, pag naduman ako sa Masbate, partner, iba sa imo. Pag naduman ako sa Masbate, buburukasan ka kay Dilata, partner. Oo. Iyan ang ano sa imo na Pistahan. Oo, pag special ka, Dilata. Oo. Pag medyo, sabi ko na, pasensya ka na ngayon, manok lang ngayon, napreparar mo Oo, ta kayusa na kami ngayon nakasaon. yaon, dahil Pero nakasaon. in reality, Yun, gusto-gusto ironic, partner. Tapos, partner, ang kung ginulay na ugbos kan kamuting kahoy na may taba-taba. O, taba, na partner, okay ako duman yan. Naglalalala na sa Okay, ako harang. naman sa taba, partner. Tapos duman naman sa ibong sukat nga, nagginulay man. Anong kat nga? So natong. Gabi, kat nga yan duman. natong. Kat nga ginulay man na may lubas, mauro alsum na may taba-taba, naglalalala na. Naglalalala na. Tapos atsara, partner. Makagutom, partner, pero maray na paghahapon sa liwat sa mga parantabay niya to sa radyo, sa Facebook Live, maray na Aram mo ining paghahapon. oras na ini partner, gulpian mga medyo Yes, sa nagpipikit-pikit, time. nagpipikit-pikit, pero nagdadangog. Nagdadangog. Pag-urulayan tango niyan, partner, ang mainit ini partner na pinaluwas na bagong memorandum, kasuguan, kan inimanungod partner sa GCQ. Para sa Banwaan Candaraga in Ciudad Legazpi, Legazpi. Dahil biglang nag-ulanto na naman. Naglubo, partner, subilang kan mga nagpositibo. Partner, tubod ka na sa kuya. Na pag may nagpapatest, malangkawan bilang. Abako, pag may nagbiyahe ng Manila to Legazpi na bus, Malubo talaga. tubod ka na. Iyon man talaga. Saro yan sa mga factors na Oo. talagang bigiiling kung nata naglolobo ang bilang kan mga nagpo-positibo. O di ano nga yan, dahil ang status na dati MGCQ, Modified General Community Quarantine. Okay, masibog kita, maatras. From MGCQ, magiging GCQ kita. Oo. Kaya yan, partner, ang pag-urulayan ta. Ano ang komento nindo mga kaaksyon, mga parantabay? Ano ang sa indong komento, maanong udigdi sa pagbabalik? Sa Para lang yan sa pagsasairarom. mga taga-Legazpi, Indaraga. Pagsasairarom sa Siyempre, liwat. kamo ang kan apektado. Legazpi Asindaraga Sa GCQ. General Community Siyempre, Quarantine. paghali sa MGCQ na medyo maluwag-luwag, pag binalik sa GCQ, medyo mahurigpit Ano yan. ang pagkakaiba, partner, sa implementasyon sa pagpapautob kang dating MGCQ pasisiring sa GCQ? Kaya kamo mga kabarangay, mga ipangod dyan sa Banwang Daraga, kumusta kamo nga men mga ipangod? Ayan. Ha? Ano, Hindi partner, man sa ang mga Legazpi City, good morning. mga Masiram na naging hapon. basis kung natabinalik kita sa GCQ? Saro Pag dyan sa naglangkaw. paglangkaw. Pag naglangkaw, nagdakon. Ayan. Iyo man sana, day Pero iba. ang nagkakaigwaning confusement, ano nga parantabay, ang mga kababayan niya to, ano nga ya ang pagkakaiba? Kang pag-implementar kang GCQ sa MGCQ. So, nagkakapirasa naman. Oo, Halos sige. pro parehas. Hilingon tangunan, kumusta ang tangunan, mga pangungumusta, mga pataratara. Ayan. Takita Mga sa nang pa-shout sige out. kumusta sa inda, sindaman ang magkumusta basaon ta partner kada Sige. tulos. Maray na pagkahapon Dwayne Borita,
Judy Bayaman, good afternoon. Nakaantabay man, Lynn Menes. Jocelyn Bayonito Mendoza, good afternoon. Good PM po, sana mapili kami, sabi ni Rene Santa Romana from Bacacay, Albay. Si Gail Imperial Man, watching, maray na Excuse me pagkahapon from Lebmanan, Camarines Sur. Si Nina Rili Moral, good afternoon po sa Gabos. Ayan. Si Campana Liames Angelica. Si Dumduma Match Friend. Hoping po sana mapili. Ayan, pang grocery da. Si Mira Ayana, maray na pagkahapon. Antoinette Burilla Camo, maray na pagkahapon man. Ayan. Kadakol partner, nakaantabay maray na pagkahapon. Excuse me, partner. Ano yan partner? Medyo nagagatulag alanuhan ko. Aha. Antoinette Burilla Camo, maray na pagkahapon. Good afternoon po. Ando na ko partner, mauwaran akong panlasa. Oy, partner, dahil ka kayan. Paano? Aram ko na ta? Maubos kita, igde. Ang primero tang topic subago, puro pagkaon, medyo nasubrahan ngayon, ba maubusan akong panlasa. Pero okay pa man ang panlasa. Ayos pa man. Ang pamarong. Ay, perme. Ang pangiling. Ayos pa. Ayos pa. Okay, very good. Maray na hapon po, AKB, sabi ni Marcos Steven Bron. Maray na pagkahapon man, Rona Riza de la Cruz. Ayan, partner. Kadako lang mga nagko-comment. Sige lang po, keep on sending your comments, greetings. Babasahon mi po yan. And may chance ka mong manggananin 1,000 pesos. Pesos today. Yes. Para yan duman, partner, sa mga nag-comment. May manggaga naman yung tablet na estudyante Of ko niyan. course. Sa mga students na nagpadara ng comment, nag-like, as in nag-tag, may chance po ka mong manggana ngunyan sa tuyang live episode. Yan, partner. Kaya ano pang pigalat nindo? Comment, tag, share. Subaybayan ang programa, sundo sa matapos. Pag day nindo na punan, pwede man nindong i-review. Ayan, syempre partner yaon kita sa Facebook, yaon man kita sa YouTube channel kan Action ko Center. Kaya fight sana kita. Pero sabi ko nga ni partner, subago, maski na nasa GCQ na naman kita, tuloy pa rin ang buhay. Ara mo partner, saro sa mga guidelines na nyaod duman kung babasahon mo partner. Ang papaintig partner kan itong mass gatherings. Pagpapaigting. Oo. Dapat daida paglingawan itong mass gatherings. Pero Iyo ba kayo so tinukartakan saro? daon duman partner kuno ta? kung marireparo mo partner, nakapalaman duman sa executive order partner, ha? Yaon duman day paglingawan tabi sa section 3. Partner, setting up of health protocols. Nakalagduman ang compliance ka minimum public health standards. Pigpabasa ko ini partner na Unlimited movements partner, yaon siya dakulawon importante Pigpabasa ko ni. partner, simple para sa layman's term, para duman sa mga kababayan para maintindihan. Pag nasa irarom kan GCQ partner, gabos na mga pangyayari digdi partner, dapat nasa 50% sa 50% capacity. sa market. Parehas man ang partner sa opisina, work from home 50%, tapos itong pagtatrabaho sa laog mismo kan setting kan opisina 50% din. Gustong sabihin, gabos na atabi partner, pati mga tourist destination under the modified general community quarantine shall be permitted to operate at 50% capacity. Ayan, importante yan partner, 50% dahil paglingawan. And ang deklarasyon na Oni ini pa partner, Oni pa, all establishment, business and office, public and private shall be allowed to operate at 50%. 50%. Kaya nga ni kita ngunyan digdigaro 50% sa nanyaon sa kasi tuya. on-site capacity kita, 50% of us work from home. All mass gatherings such as but not limited to religious gathering, necrological services, and visit to memorial parks, including the operation of all tourist destinations, Are are reduced reduced to maximum of 30%. 30% capacity. Unless Ayun. declared partner, otherwise by local chief executive, which Oo. is the mayor. Pati palan sa market partner, dapat palan sa market 50%. Oo. And partner, de paglingawan, may curfew yan. May curfew Any person imposed. below 18 years of age and over 65 years of age, those with comorbidities or other health risks, and pregnant women, including any person who resides with them, shall remain in the residence. So, bawal na naman. Bawal talaga. So, mga mga bados, 18 pababa, 65 pataas, bawal. so mga bados, so may mga helang, comorbidity, ano? Alat, tumiganap ko. Natila mo talaga. Tumiganap ko. Comorbidities. Yan. Tapos, si mga senior citizen. Yan ang mga pinagbabawalan partner maglaog sa mga public places na arugang mall. Basta tandaan nindo 50% yan na market, 50% ang mga Pero commercial and partner, business pasabot ta sa establishment. inda na ining period of declaration, nasa laog lang ini partner kang 15 days. 15 days hanggang June Starting 15. kasuod ma
Hanggang June 15. May 31 to June 15. 2021. And Yes. yan, para lang po yan sa Legazpi City And Daraga. Daraga. The rest of the province, yaon man giraray duman kung ano ang existing na pigpapauto. Kaya baga partner, bintahi ang dakol kaning harong. Pag medyo maigpit sa Legazpi, di transfer Duman ka sa ka Kamalig. muna sa Kamalig. Star ka muna sa Kamalig. Pag medyo taga-Daraga ka, maigpit sa Kamalig, Balik sa ka Daraga, naman sa Legazpi. dumang ka naman muna sa Santo Domingo. Ayan. Basta kung sa partner may kaigpitan, bayaan mo Bayaan muna mo for the muna, dumang meantime. ka sa maluwag-luwag. Oo. Oo. Kaya lang, kung ang harong mo talaga nasa Legazpi lang or nasa Daraga lang, Wala kang magiginibo. You have pero to arapan follow the ang maigpit man sa partner declaration. sa sentro, pero yan mga bulod-bulod na barangay, dahil man kayo ni apektado. Pero partner, in fairness Maski talaga, nga ni sa- maski pa bayli partner, di man talaga nagpapabaray. Maski nga din sa mga ordinansa, ngayon no smoking, di lang sa sentro, pero pag dyan sa nasa tao ka kan manyo, Speaking of alangan no smoking Oh. partner, may nachapteran na sa rukit ang pag-iriba. Ay, iyo man ang kwan niya, partner. Pag-iriba sa hanap buhay. Iyo man ang hilig niya. Pero bilang sarukang barangay official, dapat ko ta na Pero pag minataram ito, partner, lagarto. tsaka garuda yung kasalan sa kinaba. Kaya yan partner. So yan tabi mga ka-aksyon. Bayan na, partner, pabayan. Sa iyo man ang hilig niya. Pabayan na. Mga ka-aksyon, ang pinaka-importante ngunyan, initabi na deklarasyon na pigbabanggit niya to, order placing the city of Legazpi and the municipality of Daraga under the general community quarantine. Ayan, ha? Kaya, kuyang kamo, mga kabarangay, mga taga-Legazpi, mga taga-Daraga, rumdumon nindo kung anon mga patakaran sa GCQ para di kita masala. Pag nagsunod lang tabi kamo sa mga patakaran, ini sa mga nababanggit ming mga deklarasyon, ining mga pagsusunod sa health protocol, siguradong dahil ka mo partner, may dahil ka mo mga nag-text kababayan sa na kuya, partner, problema. may nag-text. Sabi ka nag-text, day ko na masabutan ang panahon, GCQ, MGCQ, maski ano-ano na sana, hanggang noarin daw ini, tabi, sir, ma'am. Alos partner yan ang mga kahaputan kan mga kalambang saro. Ngwa rin daw matatapos niya ini. Ngwa rin daw niya ang magbalik kita sa dati na dahil kita nagsusulot ng face mask. Mas maurang ining sarong text. Oh. Maray pa mangyari na sa tuya, so nangyari kang panahon ni Noah kang panahon. 40 aldaw na mag-uran, 40 banggi, tapos na ang COVID. Wash out ang virus. Ayan. Basa kita ng comment, sabi digdi magandang araw po. Ako si Jody Ann Bayaban. Maraming pagkahapon din po. Si Joy. Magandang araw po ako si Rexy Joy Barrado. Pagabiga, Legazpi City, Barrado. Sana po mapili nyo ako, mabigyan Dayan Juneda the Ako first. partner, barado din. Barado ang iyong ilong. Barado ang partner. ilong ko. Yan ang makatakot partner. Dapat magpa-check up ka na. Ay, kwen lang ini. Ipikto kan sobrang lipot sa kainit. Sa bagay. Kaya yan mga ka-aksyon ha, so mga nagmamauot tabi na ipaaram kung ano sa inyong mga komento, reaksyon. Digdi sa nababanggit niya to na pagbabalik kan Legazpi asin Daraga under the general community quarantine. Ano tabihan sa inyong komento, reaksyon, ipaabot yan, ikomento na, tasamuya yan na babasahon ngunyan sa tuyang live episode. Ay, maray na pagkahapon palaan kay Kapitana, dyan sa Barangay 1, Kapitan Doris Punsalan, watching. Oy, at saka sa gapos na watching pirangan niya nagiling sa tuyang Partner, we have 7,500 viewers. Oy, kumusta ka mo dyan? Good afternoon. Pati sa mga nagdanangog sa radyo, fight sa nakamo. So mga nagmamauot manggana, ang tabay sa nakamu, day ka mo maghali. Tapang nag-upload kami, dapat masimbag nindoan sa indong telepono or else mababay ang 1,000 pesos. Oo, na pala partner, bago kita kayan magtapos na GCQ na yan. Ungon yan na binalik kita sa GCQ, ano may biyahe manggiraring Manila, Legazpi. Iguaman girare partner. Ay, diretso sana ninda. Tapag yan diniretso mo partner, mabalik kita duman sa ECQ, sigurado. Bagay. Dipisil kaya partner, pero ang saro pa partner sa pinaluwas, ining biyaheng by sea. Ano lang siya partner, kanselado, ngunyan, dahil may bagyo. May bagyo. At yan ba kung may maapunan kita sa pag-asa? Maapod kita sa pag-asa, kaya sa mga kababayan niya to na nagmamauot, maaraman, ang kamugtakan kan panahon, dahil ka mo magbutas. Sa tuyang pagbuelta outside, apudanta ang pag-asa DOST. Abangan nindo kung ano ang landas na tinatahak ni Pading Dante. Si Pading Dante. Oo. Si Pading Dante, sabi subago kan pag-asa, medyo huraran nila duman sa may maasin lady. Ara mo partner, ang pinaka-prone, mostly lugar na perming pigbabagyo, Samar, Leyte,
Nato daw ano? Kuyang kaya, Aranin sinda nasa sa Pacific Pacific Ocean Ocean. kita. Oo. Nasa Pacific Ocean. Bihira man ang bagyo partner, nahali sa South China Sea. Pabalik. Ibang bagyo partner ang bitbit hali doon man sa South China Sea. Mga barko. Sana po mapansin naman kami ni matulungan niyo po Action Ko Center, sabi ni Rene Santa Romana, napapansin ka po namin. Sige lang po. Magandang araw po, ako po si Rixie. Alright, good afternoon din po sa inyo. Ayan partner, kadakol ang nagpapaabot kan sa inyong mga pagbati, mga comments. Sige lang po, keep on sending comments. Baka ka muna ang maswerteng manggana And, ng 1,000 pesos. Alalahanin nyo, may 1,000 bago kami magpaaram at yan. May manggagana po kay 1,000 pesos. Sa aga, 1,000. Sa Biyernes, 5,000 pesos na tumataging ting. Sa Biyernes. Sa Biyernes. Kaya comment Ngunyan, na ka may magana din na brand new tablet. Kaya magtag na ka mo, mag-share, and mag-comment. Okay. Kaya yan mga ka-aksyon sa satuyang pag-well-touched partner. May manggagana nin tablet. May manggagana ng cash. Ang tabay sa nakamo, tamabalik pa ang tabang Ora ora mismo. Kam panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko online TV page. Babalik mga ka-aksyon ang tabang ora ora mismo. mismo. Mga ka-aksyon partner. Oh. Ayun na yan pinagahalat. Pirmi na! An kaugmahan kan sa tuyang mga kababayan, an paggawgaw ta. Tablet! Paggawgaw ay on hand tulos. Dahil sa May mga manggagana naman kang tablet, Yan. ngunyanal daw. May manggagana ning tablet, unan sa tuyang brand new tablet, pero pa partner ang mga tablet sang ipapanao. Pero sabi 5,000 pa niya. Madakol pa di. 5,000 Ayan, pa. kaya sa mga kababayan niya to dyan, mga estudyante na nagmamaot manggana ng brand new tablet, kailangan na tang tabi nindo, kailangan tanggapin. Siyempre, kung ikaw nang gana kayo, tatanggapin mo naman talaga. Kaya po lang tabi nindo, mag-like Oo. sa muyang official Facebook page, mag-comment, asin, ilaag kung natakin na kay po nindong manggana, ibugtak ang eskwelahan, ang grade level, asin magtag ning tulong kapwa Gusto mong estudyante. sabihin, partner, gusto mong sabihin dapat ibugtak ninda kung ano ang rason na muya Yes. talaga ninda o gusto talaga Halimbawa, ninda tablet. ako po si Joshua Martinez. Nagdakula po ako sa tios na pamilya. Walo po Ako kaming na masupon. magturugang. Sige. Ako po si Joshua Martinez. Nasisipon po ako ngunyan, kaya kaipuan ko po yung tablet. Oh, yan. Tablet ay ito. Ayan po, arog lang katatabi mga ka-aksyon. So tunay na istorya kan sa indong buhay kung nataki na kaipuhan nindo ning tablet. Asin, kun ano ang tabang, dakulang Yan. dara ka Kaurunan mo sila, kaurunan mo sila, partner. Yaw sinda dyan, oh. Ayan. Ulitin ko ha. Sa mga estudyante nagmamaot magkaiguan ng brand new tablet, kinakaipuan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page. Oho. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindong mapili asin manggana nin brand new tablet. Magayon na istorya asin dapat yaon duman sa katotohanan kung nata ka muna didipisilan na magkaigwa asin nagmamaot na magkaigwa nin brand new tablet. Tablet. Tapos ibugtak ang eskwelahan, ang grade level asin magtag ning tulong kapwa estudyante. Halimbawa, magtag ka ng tulo. Susunod mo naman ako, tag ka naman gitulo. Pero partner, the more the better. Sige, kaya itulong na nindo. Tanganig manggana ka munin, tablet. Correct. As in, pwede ka mo mag-comment maski nagkapira. Oo. Ade ka mo piglilimitaran. Sige lang, keep on sending your Halimbawa, comments. sarong simana na ngayon akong kakukomment, na ipangay ako ng gana. Ara mo Sige lang. Oh, sige lang. Ara mo partner sa Basta may tiyaga, may nilaga. may tablet. May tablet. Tama. Oh, basta yun Tan ito. nilaga. Pero may nasa naman ng nilaga. Oo. Basta may tiyaga. May... Sipon. Oo. May tablet. Kaya mga ka-action, mga estudyante dyan, keep on sending your comments. May kasabihan sa Tagalog, partner. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Correct. Ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Ayan. Kaya huwag kayong aayaw. Nang sa ganun ay magwagi kayo. Ha? May kasabihan pa partner. Oh, sige, kausapin mo. Kapag may tiyaga, Doon ka. pares walaan kang ginabi mo kanina. Inutro mo sana. Magsadiri ka man. Basta yun lang tabi yan. Kapag may tinanim, may aanihin. May aanihin. Nagtanim kayo ng comments, pagkatapos kaan, maani ka muning brand new tablet. Kaya nga may kanta, magtanim ay bibiro. Kantawan mo maray. Maghapon na kayo ko. Ano mo yan mo, partner? Nagtatanong kang nakatindog or nakatukaw? Gusto ko nga ni kuta na magtanim ng nakatuwad. Paroy, palay. Oh, anong halaman anong pananom ang pigtatanom kan nakatuwad ang nagtatanim? Palay! Palay. Ah. Nakita niyo, di ba? Ano, tatanim pa, igwa pa, nakatuwad partner, talaga. igwa pa. Wala pa akong nakita ng nagtanim ng palay na hindi nakatuwad. Pero may nabubuhay. May nabubuhay, partner, na pwedeng tuwad, pwedeng bako. Ano? Ah. Bako. Igwa pa, partner. Ano pa? Naman ang halaman, partner, na pag Nabub- nagbunga, laging nakatayo? Anong halaman? Oo. Pwede puno na lang. Ang bunga niya laging patayo. Talong. Dahil ang talong pag ganyan. Sunflower. Hindi. Halaman? Ay, hindi. Sabihin na natin gulay. Gulay. Anong gulay ang pag namunga, laging patayo ang bunga? Hindi ka pa nakakita ng bunga na pag ganyan. Patayo talaga. Gulay. Oh. Mais. Root crops. Ay, hindi siya root crops. Okra. Ay, limon okra.
Kaya mga kumpare, okra lang po ang kainin nyo. Alam nyo na ang epekto niyan. Ha? Iba kaya partner ang dating sa amin pag ikaw ang nagsasalita. Hindi nga, okra nga. Huwag kayong maniwala sa Oh, upo. ano ang English ng okra? Kasi ang upo, laging pabagsak. Ano ang English ng okra? Okra? Oo. Actually, di ko pa naagihan yan sa dictionary. Ha? Hindi ko talaga naagihan pa. Ikaw, alam mo? Ew. Ano? Okers. O sige, digdi kita sa tablet. Kung saan kita makaabot. Ayan. Oh, sige partner. Ang maswerte tangga ng uyan nin tablet, partner. Dahil iba kundi siya si Sandara May Lomerio. Alias Park. Ha? Sandara Park yun, partner. Sandara Park. Sandara May Lomerio. Ang sa iyang naging comment, partner, kung nata siya napili, sabi niya, Naka-uniform siya. syempre, student nga ni partner. Good day po, ako po si Sandara May Lomerio, nag-aaral sa Anislag National High School, grade 10 students, taga Maupi, Daragalbay. Mopi? Ayan, hoping po na mapili niyo po ako sa one of these days, as one of these deserving students. Consistent honor student po ako since elementary, kaya napakalaking tulong po talaga nito sa pag-aaral ko. Mahirap lang po kami, kaya nagbabakasakali po ako na ako ay matulungan nyo, lalo na't nahihirapan po akong maghiram ng gadget sa iba dahil madalas rin po nila itong ginagamit. Nadala na rin ho siguro ng bagong mode of learning ngayong panahon. God bless you and thank you. Yan ang naging message ni Sandara May Lomerio. Congratulations, Sandara May Lomerio. Ang Maupi partner, isa yan sa mga bulubunduking barangay ng Daraga. Daraga, Maupi. Diyan sa bulubulod kan Daraga. Aranin na yan, partner, sa Pilar. Maupi, kataning aranian sa Magugun kan Kamalig. Maupi. Tapos San Vicente Pequeño. Ay, grande gayon, grande. Okay, mga dulo na partner. Mga dulo na yan. Dakol dyan, Sa partner, inutan yung niyang kan Anislag, Palaog. Dakol dyan ang mga tinanom na batag. Igwa, Iyo, nyug. iyo man ang good partner. Nyug. Tapos oo. dakol dyan mga awot. Sa lugar na yan. Mga awot talaga. Oo. Kaya congratulations, Sandara May Lomerio. Maghalat ka ning apo dali sa muyang staff kung paano mo ma-receive sa imong brand new tablet. Sige, basa naman kita partner. Basa kita partner ning mga komento. Alat mo na. I-refresh ko muna partner. Ayan. Ang sabi digdi, hi po, salamat po ma'am sa pagtaon in honra sa mga naghahagad nin. Diit na help po na napagbigyan po si chat ko. Salamat po sa ako Bicol. Ayan. Pangay really sing-sing. Ayan, congratulations. Tama, dapat na salamat da at so mga kaagadan ninda. Natabangan ka na ako Bicol Party List. Oo. Ayan, Baby Ruth Montejo, maray na pagkahapon. Anong pangaran? Baby Ruth Montejo. Nata. Tayo mo na nasasaod subago. Solo parent da siya partner, may duwang aki, panganay, isa pa PWD. Ano talaga ang tamang gamito na termino? Single parent o solo parent? Iba kaya partner, pag single parent, solo mong binubuhay. Pag solo mo man girara na binubuhay. Minakulugan ngipon ko sa imo partner. Dahil araw ka partner, listen to me. Komplikado. Pakaraya paliwanag. Okay, araw ka ni. Pag Single parent ka, or solo parent? may ama ang mga aki mo. Kaswaring ka man. Alam ka naman na nagbados ka dahil sa himala. Natural may ama ang aki mo. Hindi lang kayo magkasama, pero may ama. Okay. Seryoso na ka, partner. Maray ko narog ka kay Mama Mary na... Mary conceived without original sin. Seryoso na ka, partner. Sige. Ang solo parent, solo mong pigbubuhayan mga aki. Nagugan mo nga na ako. Okay. Totoo na yan. Tapos, wara na ano man na ayuda na wala kang katuwang na binubuhay. Ya, kung tuwangan ka ako Bicol, di ba ko ka ng solo parent? Dahugan mo nga ni ako. Sige. Ang single parent, parehas din. Ang pagkakaiba lang duman, partner, si solo parent, igwa kang agom na harayo. Okay. Iyo, arayo lang partner, pero sulo kang nyaon na ginagaasikaso. Ang single parent, mayo sa imo nagtutuwang in terms of financial. Ulitin ko yung reaction. Yun ba yun? Yun. Listen, okay, ulitin ko Solo parent from the term itself. Okay, solo. Solo. Single. Solo mong pigasikaso, Single. pero igwa ka nin agom. Single. Ang single partner,
solo mo man natigas kaso pero wala sa imo nagtatabang na any financial from your partner. Aram mo partner, may kuwen ako kaan, may sample lugod para mas madali. Sige. Alimbawa, ngaya, single motorcycle. Ah, Ah, 2 wheels. 2 wheels. Ah. Solo motorcycle. 2 wheels man Solo ka giraray. lang sa tinampo. Garo man sa Dahil parehas partner. man lang partner. Solo parent, single parent, parehas lang yan. Garo man sa nayan partner. So pagkamuot ko. Mm. Sabi ba gani, sabi ni amigong Alex Mirandilla, Ah. ang pagkamuot ko, Solo si mo sana. Sana. Diba? Argan kaya. Tama, tama. Ang pagkamuot ko, para sa imo, sulo sana. Pero mapa-solo parent, single parent, ang importante dyan, mga tugang Ayan. mga kabarangay. We salute those sa mother and father na talagang solo nindang binubuhay. Tinataguyod na maski na ngani, maayos ang maski kanilang ngani sa mga anak. kadipisilan kan buhay na sulo sinda. Pero Iginagapang nila. na makatawid sa pang-araw-araw na Yes. pagbuhay-buhayan sa indang mga aki and pamilya. Correct. Igo nga ni dyan partner na single Pero parent, pag single nakapagpatapos ng partner, pag single parent sa solo parent, di mo masabing may pamilya, no? Ano partner? Pag single parent, solo parent, di mo masabing may pamilya. Pamilya pa man din giraray ang Bako iyan. kumpleto, ano? Bako lang kumpleto. Bako lang kompleto. Pero pamilya pa din. Pamilya pa rin. Kasi ang Pero tigo-consider di ba, talagang may pamilya mga partner. may mga wa- pigpasar sarong- ng may mga pigpapasar ng bill ngunyan sa Bill. Congress, solo po parent bill na para igwasin daning mga ayuda eh. Aram mo partner, ayan ang mga kongresistata. Mm. Sindaan mga legislator na talagang nagigibunin mga bills para maproteksyonan ang mga karapatan. Iba-ibang sektor. Yes. Iba-ibang sektor. So, ayan. May batas para sa PWD, May sa senior batas citizen, para sa mga kababaihan. senior, sa mga tawong naapi. Ngayon may mga batas man para sa solo parent. Correct. Ayan, maray na pagkahapon muna kay... Sige, basa! Ay, good afternoon muna sa Tropang Trompo. Ano? Oh, Tropang Trompo partner. Trumpo. Sige, ano yan mga para trumpo? Wala tayong pakialam Sige. eh. Tropa nila yan eh. Okay. Diba? Maray na Walang pagkahapon. basagan ng trip. Walang basagan ng trip. Tropang trumpo. Correct. O, ni pa. Di ba gibo na salaman kita? Ano? Tropang Jackstone. Di ba nga, may tropang trumpo eh. Tropang Chinese Garter. Yan! Ayan. Tropang Loksong Tinik. Tropang Taraguan. Tropang Patintero. Yan. Tropang Tumbalata. Tumbapriso. Tumbalata. Tumbalata, Ayan. sige. Na-experience ko ang partner sarong beses lang. Ang Ira to. Kawat naman namin kunday mention mo. tropang, Kunday pa ako tropang piko. Kunday pa ako partner nagpakalabangga. Dahil ko may experience. Igwa pa, tropang shato. Alam mo yan? Ay, sorry ba na. Ah. Pak. Oh, yun. Urago na ko kang partner kay ito. Para lagatak mo. Taramahan sa mga kakawat mo. Naggahapon ako kikawat kis shato. Pag abot ko sarong si shato man ako ni Padiris. So daradara kong pang pakol sa shato. May balon ka ngayon. Suman. Ah. Diba? Sarong suman. Pak. Ay, maray na pagkahapon sa Sige. mga taga-Sagpon, Albay. Maray na pagkahapon. Shout out kay Pangay, Really, Sing Sing, G. Bayaban, Gail Imperial. Maray na pagkahapon tabi sa Saindo. Oy, advance happy birthday da partner. Kaysay! Sa madiyon ko na magayon pa sa... Sa imo. Oh. Sabi niya. Oy, birthday ko niya ni amigo mong Ronil Nibres. Yes, Basta kay driver, Basta Driver Safety Enforcer. Birthday ko niyan. Happy birthday! Happy birthday! Maray na pagkahapon man sa mga Bicolano Vloggers Association members. Ay. Ay, grupo mo yan. Grupo. Oo. Ano yan? Bicolano Vloggers Vloggers Association. Si Ronel Niebres, member naman kaan. Sa vloggers. Oo, Iba kada man kami. pasada niya partner, kada Iba pasada man kami. niya, tiga-vlog Dati niya. ang grupo mo, loggers. Illegal loggers. Hindi, basta loggers. Kamu vloggers, kami loggers. Yung mga dara kaming kahoy. Tapos, Iba-iba. ano nga, chainsaw. Yan. Kaya lang, nakisumaro na kami sa DNR. Bawal partner. Ayan mga ka-action, aso ng gana partner. Oh! Paisi giraray, tabaka day niya na daw kasubago, ipapa-easy ka na lang kung Eh, tsaka paano pala, ma-claim ang may sa imong pagirumdum lang ako, brand new tablet. May pagirumdum lang ako dyan sa mga nagko-comment, nagsishare sa mga gustong manggana. Pag oras na po kang programa kan Action Call Center, please, bantayan nindo ang cellphone nindo. Yan! Nakakapanghinayang kasarong aldaw. 5,000 pesos. 5,000 nakatulog kitang apod. Apat partner, apat. Nakaapat bago ng gana. Ay, nakalima nga ni. Tapos panli, mas winner na, So, suminig may winner na. O, kaya, Sayang baga. tutukan nindo, ta sayang man. Pero 1,000. partner, may mga rasonan bagay-bagay. Oh, Meaning to halimbawa. say,
bako ka deserving, dai mo kay puwan, mas may nangangaipo. Gusto talaga yun, nakasalalay talaga sa buinas, sa kandimalas, ang kapalaran. Kapalaran, nasa kanilang palad. Tama. Oo. Kaya tutukan nindong maray, bantayan nindo ang cellphone nindo, lalo na pag oras na ni Maharut. Yes, kaya yan ha, Tabang dahil ora kamo mismo. tabi magparalakaw-lakaw ato para nindoan sa inyong mga cellphone. Mga dugang, sa sabuyang pagbubelta, kas naman Yan! ang ipapanao. Digdi po sa pagbabalik kang Tabang Ora Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Gusto sa inyo sabi, dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na lagi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan, itulan, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguruhan 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming
pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, ako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kaya ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo may nakigig. Ngunyan mga kaaksyon, Oh! may manggagana na naman din. 1,000 pesos ulit ang ngunyan aldaunin Martes. Martes, 1,000 ang nakataya ngunyan. Yan. An 1,000 ngunyan partner, gulpi pa man ang namabakalan. Dakol pa partner. Pwede pa ang tulong kilong bagas. 1 kilong karne, 1 kilong sira, Pangbangot. 5 kilong bagas. Yes. Good for 2 days. May pang-load pa dyan. Importante pa May partner. pang-data. And 1,000 pesos mo yan, maski puro papaano, dakulang katabangan sa mga nagtitios na May pamilya. pambakal ka na kang kirikado pa, may lana na dyan, sibuyas Correct. pa. May date ka pang tada, pang-load mo. Oh, pang-load. Tagaring, makailing ka, giraray. Correct. Ora mismo. Kaya mga kaksyon, uyan na, mapili na kita nin maswerteng winner nin 1,000 pesos ngunyan aldaw nin Martes. Ang balita ko, partner, nag-asinso na. Dati garapon sa na. Ngunyan partner, Kuya na fishbowl talaga. na. Ah. Ayan. Ibig sabihin kan partner, nagdadakol ang mga nagbabali. Napapano na kaya to Dahil eh. na pwede sugarapon. Correct. Sugarapon na laga ng kandilimon. Yes. Kaya mga kaaksyon, let's welcome ang hali sa Metro Manila. Dahil iba, Miss Russell Manila Girl! Manila Girl! Tan tadadan. Ayan. Ayan. Buhok pa sana, beautiful na. Yeah. Uy, magayon nun, partner, pag bulahon. Oh! Eh, mga partner, gayon sana. Ini partner, pero ang problema kay ni partner, dahil na ini pwedeng iapon. Dahil na. Takon mapasala. Pasa! Partner, pag kinapon, nakalaog sa payo mo, karga na. Dahil man makalaog ang payo ko. Dahil manggaya. Pero at least, partner, magayon na pagilingon. No? Yugod mo yan. Shake your bum bum. Ayan. Dahil music dyan.
Tanananan. Oy, ano lang mo, partner? Pinalo ko mo ng gano'n. Okay ka naman. Sige. Ayan, logo, gararay. Sige. Ang sa tuyang maswerteng winner ng 1,000 pesos. Pesos! Taran! Ako mabasa. Sige, partner, ika. Prepare mo ang cellphone mong may load, na? Ayan, syempre. 09. Anong ginibo mo kan magkuhan kita? Kan. Pagkatapos kan susarutang kuan, anong ginibo mo? Nagpaaram kang una mag? Mag. Ihi. Oo. Okay. Ang pangarang ka ng gana. Ano? Adi, basta bago ka nagkuhan, nagpaaram kang una mag-ihi. Oo. Okay. Ang pangarang ka ng gana. Sus Mari Usip. Siya si Si Ar. Risa Risa. Hihi. Ata hihi. Ito daw. Hihi nga ni. Hihi. H-I-J-E. Hihi. Hihi. Oh, sige. Si partner, bago kami nagbalik giraray sa ere, naghihi. Ang ngunyan ang nanggana, Risa, hihi. Talagang buhay na si partner na de. Ang paghihi mo. Oh, sige, number. 0930 0930 873 873 86 86 75. 75. Yan ang numero ni Risa, hihi. Ayan. Risa, hihi. Kung ika Nung nakantabay. saan ako nakadangog kayong partner, ano, apelido, hihi. Ano? Oo. Taga sa indaw ini partner. Pero ba ko naman ang taga digdi? Taga Malabon na ini. Oo. Ako siguro. Hihi. Nag-ano ka ngayon, naghihihi? 1,000 pesos ang gaganahan kan sa tuyang maswerteng gana. Kung simbago niya. Yung bagay sa pagirumdum ko sa bago. Baka niya ako, dahil na naman ito si Rimbagon. Just the time kaya partner. Saro. Sige, saro pa. Kadakol pa. Nag-aabang digdi. Kadakol pa. Oh. Mm. Basa muna kita. Nin mga comments. Sabi digdi ni... Uy, marin na pagkahapon sa 7,300 niya tong viewers. Oy, sige. Ura partner. Ura. Oh, another. Sige. Ay ka naman. Bakit Dahil ang nagsimbag maswerte? si Risa, hihi. Hehe. Nagbidan masunod na mabunod. Ho. Pero mamarong kita kaya digdi. Ayan. Ang maswerteng winner, Rene Santa Romana. Rene Santa Romana. Santa Romana. Numero 0927 27 847 847 0911 0911. Globe yan. Yeah. Rene Santa Romana. Rene Santa Romana, maray na pagkahapon kay Margie Bibar. Good afternoon po. Ako si Margie Bibar, working student. Alright. Kadako sa partner ng mga tinag, oh. Taga-Buwang, Tabaco City, Uy, Albay. grabe. Rene Rene Santa Romana. Romana. Sige. Sumimbag ka na, Rene. Joy Marie, maray na pagkahapon. Uy! Maray na pagkahapon. Rene! Hello, good afternoon. Rene! Nagano ka? So, agum ini. Hain tabi si Rene. Yaon sa? Sa Pierre, kan bakakay? Nagano naman sa Pierre? Ah, Nagasabat kan sira? natawin alat sa imo ang cellphone. Winalat. Naghanap buhay. Oh, naghahanap buhay. Di, ang pangaran ni Ago mo Rene. Ika? Ha? Anong... Sisa iyan na nag-ibi. Sisa iyan na nag-ibi. Ay, iyo. Ika ang pangaran niya, Brenda. Ano ang pangaran mo, tabi, madam? Ano ang pangaran mo, tabi? Brenda. Nanay Brenda.
Brenda po. Opo, taga sa Intabi ka mo, nanay. Ano po, baka kay Albay, Barangay 14. Barangay Bakakay. 14. Oo. Nanay, makiarayo ka daw tabi muna madali kay baby. O tamay istorya kami sa imong importante manay. Opo. Importante yun ining maray. Pero tabi ang aki nindo, nanay Brenda. Pero tabi ang aki nindo ni Mister. Tito po. Pito. Pito! Grabe ang pinamahawan. Matindihan si bubog ni Rene. Pamahawan, pangugtuan, pamanggihan. Gustong sabi yung partner, ang si bubog ni Rene pirming labas. Pirming namumula-mula. Aha. Nanay Brenda, congratulations tabi kay Sir Rene. Nanggana tabi siya nin 1,000 pesos. Ali kay Congressman Saldico asin Congressman Pido kanako Bicol Party List. Ay, thank you po. May mga niya kang ate ko. Ay, madali na ang bunyag kanaki mo. Noren! Dahil po, birthday niya ngayon. Ay, birthday! Happy birthday! Happy you! birthday! Happy birthday to you! Ano ang pangalan kanaki mo may birthday ngunyan? Jenny po. Jenny Santa Romana po. Santa Uy, Romana. talagang Happy birthday. God is really good. Mabait ang Diyos sa may birthday. Ayan. Kaya pala nagkukuhanin sira si Ago mo, ta birthday ka naki. Oo. Pero Nanay Brenda, aram mo tabi na nag-comment si Sir Rene sa Action Co Center. Iyo? Alam niyo na po kami na nagpapala-comment. Luy na ka mo nagpapara-comment. Listado mo po tabi kami Nanay Brenda. Alam mo po, ang araw ko lang po, kanyang nagano ang Action Co Center ni Comsalte. Ayan. Ayun. Congratulations tabi Nanay Brenda. Taday ka muna waran pag-asa. Sige sanaan na Kaya comment. ngunya na aldaw, pa-birthday na ni Congressman Saldico at Congressman Pinugardil ka na Bicol Party List ang 1,000 pesos para sa aki mo. Si Jenny Santa Romana. Happy birthday. Pampirang birthday. Po, Pampira ng birthday. 16 na po. 15. 15. Okay. 16. Sweet 16th birthday. Ayan. Okay. Happy birthday tabi Nanay Brenda kay Jenny Santa Romana sa O di, imo tabing ngunya ate. tanangganan ning 1,000, ano ngunya nang babakalon mo tabi, Manay Brenda? Gatas ko ka na Gatas kan aki. Gatas, Opo. okay. Nanay Brenda tabi tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi asin Congressman Pido Sa kanako Bicol Party List. Nagpapasalamat po kami sa dakulang tawang po ni Samoya. Ayan. Congratulations tabi Nanay Brenda asin kay Sir Rene. Mabuhay tabi kamo. Okay! Salamat, mabuhay, congratulations. Nanay, magalat ka tabi, tamahapod tabi ang staff mi kung paano mo tabi maklaim ang sa imong 1,000 pesos. Opo. Thank you so much po. Bye-bye. Salamat po. Oh, yan partner. Aha. Marayon sa pagmati na Ay, oo. talagang really in need ang mga nanggagarana. Okay? Kaya mga ka-action, keep on sending your comment. Tapos, mag-tag partner, i-share ang sa tuyang live episode. Ayan, tama. Apo, partner, ang signal number 2 ngunyan ang probinsya nin Masbate. Dahil sa bagyong si Pading Dante. Oh yes, si Pading Dante mo. Ano ang kanya? Tropical Depression. Tropical Depression Dante. Signal number 2 ang Masbate including Ticao, Burias Island, Asin, Albay, and Sorsogon. Signal number 2 na kita? Yes. Ang signal number 1 man nakabandera sa Camarines Pag Norte, signal number 2 asin na Camarines partner, Sur. oras na para tukudan ang mga puon kan batag. Harbison ang mga kalunggay. Pero Bawasan partner, ng daon ng mga tapayas. Ang mga batag putulan naman ng so daon. mga bunga partner na pwede nang i-harvest na tangan ni mapakinabangan. Magsako na kan baybay, da tugan ng atop. Yan. Gakudan. Purok-puko na sa mga bintana, taraklubanan ng plywood. Punpuno na ang mga nakasablay. Tapos, magtipo na ng pagkakan na good for overnight. Ayan. Yan ang Sige. mga... Pero para masabutan ta partner, Apo ang ng pag-asa. kamugtakan, kan panahon, apunan ta ang pag-asa DOST, Sige. tananin matawang kita nin update, manungod tabi sa kamugtakan, kan panahon. Ayan. Aram ta partner kung Ini ang tunay na may ano pag-asa. ang pinaka-latest sa bulletin. Pero partner, importante man tabi na magpreparar man ng flashlight, i-charge na ang mga cellphone. Yes, Oy. maray na pagkahapon tabi, pag-asa DOST, Sir Reniel Mago, tama?
Yes po, ma'am. Ganyan mago po. Ayan, opo. Sir Reniel, Remy Mindones po, as in si Mr. Siram Joshua Martinez. Sir Reniel, makiki-update Update lang kami. po kami kan kamugtakan kan panahon. Sige po, ma'am. Ito na nga po yung ating latest update patungkol nga po sa bagyong si Dante. At ngayon pong alas 2 ng hapon, nagpaliwas po kami ng panibagong tropical cyclone bulletin number 12 for tropical storm Dante with international name Choiran. Ang bagyong Dante nga po kumikilos sa north-northwest at tinutambok nito ang lugar ng southern portion ng eastern Visayas. At base sa kanyang latest location ng as of 1 p.m., gamit yung ating available data, hindi nga itong sentro ng bagyong Dante, nasa 220 km east-northeast of Masin City, Southern Leyte, or 125 km east-southeast of Giwan, Eastern Samar. Sa coordinates na 10.6 north, 126.8 degrees east. Tagal po nito ang kusog Kanduro sa abot nga po ng 75 km per hour at may pagbugso ng mala 90 km per hour. Ikilos na po nito north-northwest at sa rikas naman na 15 km per hour. Iglalaman po natin ang ating forecast track ng bagyong si Dante sa mga masunod na oras at aldaw. Iglalaman po natin by the next 12 hours forecast po natin. So, at yan po yan ang ating gabi, ini nga po nga bagyong Dante ay nasa coastal waters ng Burugan City, Eastern Samar. Then by tomorrow, the next 24 hours, 11 ng June 2, ito po ay nasa coastal waters na ng Bakatay, Albay. So, dito po yan sa atin sa Albay. So, tanghali po yan sa coastal waters ng Bakatay. And then by the next 36 hours, 11 p.m., June 2, nasa location siya ng 115 km east of Infanta, Quezon. So, ibig sabihin, bukas po ng pagkabanggi is malayo na po sa atin. Harap palayo na nga po ang ating bagyong si Dante. At by the next 48 hours, nasa vicinity na po itong Cagayan. And then in the next 60 hours, sa vicinity na Santa Ana, Cagayan. And then by the next 26 hours, June 5, Saturday, nasa 490 km northeast of Kitwe at Batanes as a low pressure area na po yan by Saturday. Then by Sunday, tigalaw mo natin na kaming Dante na magiging LPA, posibleng magluwas na rin po ng ating PA sa araw po ng Domingo. So, meaning dito po sa aking batanggit ng mga forecast tracking position ng bagyong si Dante. So, sa aga po, Wednesday. Yan po sa tuyang area ang bagyong Dante po ng magahon. Tagkod sa pagkahapon po ay nasa Bicol Region area po ang bagyong Dante. Kaya pinapag-ingat nga po ang tubos sa mga posibleng ulan, taguran ng dala-dala ng bagyong Dante dahil sa posibleng linya ng banggi, tagkod sa magahon is mga maluyas sundo sa moderato ang ating mamatian. At pagkaya na po sa aga, ibig sa po yan, bagyong Dante, possible din makamati kita ng mga katamtamang sunggo sa makusog ng mga pag-ulat niya po. Opo. At kasalukuyan nga po, nakatas po ang babala ng ating tropical cyclone wind signal. Signal number 2 po ang Catanduanes, southern portion ng Kamsur, Masbate, Siabali na Anticay and Burias Island, Albay, and Sorsogon. So signal number 2 po. Sa bahagi po yan ng Luzon at bahagi po yan ng Bicol Region. Mantang sa bahagi ng Visayas, signal number 2 din ang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte. Sa bahagi ng Mindanao, Dinagat Island, Siargao, and Lucas Grande Island. Mantang sa signal number 1 naman po, signal number 1 ang Quezon, Pulili Island, Camarines Norte, Katatadang bahagi ng Kamsur, Marinduque, and Grablon. Sa bahagi ng Visayas, signal number 1 din ang Aklan, Capiz, Northern and Central Iloilo, Northern, Negros Occidental, Bohol, Northern and Central Cebu, Bantayan and Camotes Island, at ito magkaroon bahagi kang Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, northeastern portion kang Misamis Oriental, and Camiguin. So yan po yung mga probinsya, lugar na higa kitang tropical cyclone wind signal. The whole Bicol region po, higa po kitang signal. So yung mga nasa southern portion po ng Bicol, nasa signal number 2, mantang signal number 1 ang Camarines Norte at yung northern part ng Kamsur. Opo. So, yan po ang ating latest update patungkol nga po dito sa bagyong si Dante. Opo. Sir Sa Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago po. Sir Reniel.
Yes, sir. Apo, Yes, ma'am. Sir Reynel, nababanggit niyo po na may possibility po na dai maglandfall ining si Dante Digdio sa Bicol region. So yung area of probability po ba pwedeng lumihis dito sa Bakakay area? Ganito po, ma'am, nung nakaging aldaw, yung mga initial tracking natin issuances ng mga severe weather bulletin, tropical cyclone bulletin, medyo yung chance po talaga ng ating tracking is nasa dagat. Pero yung magahon, unti-unti nga pong nag-westward yung ating bagyo, yung dalagan pa na bagyo, yung direction niya. Kung kaya po niya, nahihirap po natin na yung landfall scenario ay malampol po talaga ang pag-unig. Inot na inot po malampol ito dyan sa may bahagi ng Visayas, sa Eastern Visayas. Either Samar provinces, and then pag iwas po yung Samar provinces, pasiring na po yung digit po sa area ng Bicol region. Okay. At possible po, mag-landfall din po yan sa ilang bahagi ng Bicol region. Lalong-lalo na, duman sa may bahagi ng eastern portion ng Bicol. Let's say dito, dyan sa may eastern part ng Sorsogon, possible po yan na dumikit dyan, and possible din po ang landfall scenario dyan sa mga banwaan dyan sa nasa eastern portion of Sorsogon, yung mga banwaan dyan na facing Pacific. And then matawid po yan ng Albay, which is Manito ang inot na Manito. banwaan kan Albay na nasa eastern portion ng Manito, and then Legazpi. after Manito, siyempre tatagos yan, kasi rin po yan dyan sa may Rapu-Rapu and Bakakay Island. And then, after po ng tanghali po yan, bandang tanghali po sa aga, then agad po. And then pahapon, kasi rin po yan ng yan sa may Partido District, yung may Sangay, yung sa may bandang Tiwi, Sangay, yan Partido District po. Maluwas po yan dyan sa may bandang Seroma, Tinambak, Kamsur, at maluwas kasi rin naman sa may eastern coast ng Camarines Norte, sa Binson, yung sa Calaguas Island. Yan po yan pasiring. Then afterwards, pasiring po yan sa east of Quezon and east of Aurora province. So yan po yung nakikita natin na Okay. Sir Reynel, nababanggit mo na maghapon sa aga, nasa Bicol region ining si Dante. Okay. Ano po ang mamamati? Yan po ang bagyo na Dante sa harami sa area ng Bicol region. Kung magahon sa pagkahapon. Ano po ang mamamati ang tadigdi sa Bicol region sa agang maghapon hanggang magi? Mauran o tamang duro sa naman? May mga pag-iran po kita na mamamakian po yung early magahon, so makulong din na kita at siyempre maampisa yan sa malayas hindi sa moderato at then may mamamatian din po tayo ng moderato hindi sa mapasok ng mga pag-iran. Siyempre, unang uuran yung nga po na Masbatis, Sorsogon, and then Albay, then Catanduanes, Kamsur. Hanggang sa paglimang wapakamati ng mga pag-iran yung Camarines Norte, which is sa aga, modern part ng Bicol. sa aga, Sir Reynel, pira po ang kusugkan paros or duros na mararanasan tadigdi sa Bicol region? Rain bands. Okay. Yung po yung pagdating po sa Doros, since yung nga pong bagyong Dante sa tropical storm, at sa ngayon is 75 km per hour po yung kanyang sustained wind. So nahiling po natin na nga po mantinido na ito na yung pinakampeak intensity ng bagyo. So nahiling po natin na hanggang 75 per hour yung Kusog Candoros. So itong 75 kph po na Kusog Candoros is signal number 2 po ang ating ang signal po nito na maitataas dito po sa Bicol region. Opo. Sir Reynel, initabi si Dante pang-apat na bagyo na naglaog sa Pilipinas ngunya na taon. Pira patabi si Reynel ang mga nagaamba na bagyo na malaog sa Philippine Area of Responsibility. Okay. Ito tama po na ang bagyong Dante ang pang-apat na bagyo ngayon na 2021 at nga po pangduwa sa bulan kan Mayo kasi bulan pa po kaya ng Mayo po na nagbilog ng May 30 ng Domingo nga po ito naglaog sa ating considered as a tropical cyclone for the month of May. So nakaapat pa lamang po tayo at ang ating paglalaw na naman na magiging bagyo, posibleng na buong bagyo para sa bulan kan na Hunyo
hindi na hunyo na maabot, dalawa hanggang 3 po yung ating tigala na bagyo sa bulan kan hunyo. Pero Bulan hindi kan naman Hunyo. po, pagsapit naman po ng July is mas marami po yung 2 hanggang 4 po yung ating tigala naman na frequency ng bagyo pag bulan kan July. Then by August, 2 hanggang 4 rin. September, 2 hanggang 3. October, 2 hanggang 3. At November, 2 hanggang 3. So meaning, expect po natin na possible forecast frequency ng bagyo na matutulog sa bulan kan June to November 2021 is 2 hanggang 3. 15 vertical cyclone po ang posible Okay. na po. Okay. Sige po, maraming salamat po, Sir Reniel Mago, sa imong panahon asin oras. Mabuhay tabi ang pag-asa, DOST Legazpi. Diyos mabalos. So, Ayun po sa inyong NWS. Okay. so yan, So, partner. Ang pagirumdum ta na sana sa mga kababayan ta. Mag-ingat, magpangadji. Mas kinangani 75 km per hour sana or signal number 2 Kung sana ano mo, ang partner, abuton ta. mabagal. Mabagal. Pero siyempre, pag may uran, delikadong palumuyon ka ng mga daga, baka magkaigwa naman Landslide. landslide. And siyempre, magpasiguro manggiraray ta, maski diit na paros-paros, pag Aram mo, mataymingan ka. partner, an Horacio Imperata, very powerful prayer. O yan naman, labu-labuhon naman nindo ang pagplay kan Horacio Imperata kunyan. Pero okay, partner, nakakatabang. Aram mo, pag partner. warang bagyo, nalilingawan nindo i-play ang Horacio Oo, Imperata. dahil mo nakakalingaw. Siguro, mas pinapakusog lang. pipadako ang lang. pagpapangadji, ang pagrarani sa mahal na Diyos, lalo And na syempre, pag may mga kalamidad. Abang nagpiprepare kita, nag-iingat kita, may mga piggigibo kitang preparasyon para makapaglikay, dahil paglingawan ang pagpangadya sa mahal na Diyos. Importante yan, Malay partner. mo tunawon niya si Dante. Duman ka ngayon, sa dagat ka. Oo. Dahil ka nang Dante, dahil ka Dahil ka welcome. welcome. Oo. Correct. Igwa na nga ng kitang pandemic, igwa na naman ng typhoon. Kaya mag-ingat tabi ka mo mga kababayan sa mga dapat ipreparar na habang amay pa. Sira mo partner, pag may burubagyo mauran-uran, may tuyo, tuyo, Mamundo, partner. nata, Mas masirang pong may taba. sardinas. Basta Dahil mo talaga importante nalilingaw mga ng taba. ka-action, mag-ingat tabi, balunon pirmi, ang pag-iingat. Wala partner na ano man na nakakadaog pag pirmi ka mo Importante ready. pero may preparasyon. Ready, Oo. dapat ready. So yan po, mga tugang mahalagang impormasyon na ipinaabot sa Indong niya na pagkahapon na siyempre digdi sa programa, maliban sa mga nanggagana, pati po ang pagpaabot ng mga impormasyon na importanteng maray na maisiyan kan mga kababayan ta, pirmi yan, yaon digdi sa programang Tabang Ora Correct. mismo. And partner, ang aram ko, ang ako Bicol, fight na naman ang preparasyon. Para sa kaning may makalamidad. Tabang sa kalamidad, Ayan. Tabang Ora mismo. Correct. Maski nga ni kalamidad, pirming preparado. All the time, yaon ang ako Bicol Party List sa pagtatauning ayuda sa mga kababayan niya tong pamilyang Bicolan. Tama. Asin saro na naman ang pagkahapon mga tugang ang satuyang naging masiram na pag-iribanan. Digdi lang po yan sa Tabang Ora mismo, live sa Facebook ang Action Co Center and live sa Radyo Ragon 90.7 Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Biracatan Duanes. Asin dyan mga kaaksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngayon na paghapon. Mag-iribahan kita liwat sa aga aldaw ni Miyerkules, parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba ng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Siyempre pa, Mr. Siram Joshua Martinez Jr. God bless Bicolandia. Ingat kita gabos, mabuhay. Maray na paghahapon, asin salamat.